sa mga namamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lim. Bicol Connection. Bicol Connection. Si Joey Habana Lim sa Bicol Connection. Maray na ramrag ka ninyong amin. Sa lalo teknikal, ang sa kuyang partner digdi, ang pinaka the best. DJ Pugi. Ay bako, DJ Guwapo pala. Engineer Charlie Buenauber po. Ang sa kuyang guwapito, sikat-sikat na DJ sa Rinconada area. Habulin ng mga kababaihan. Siyempre man sa lado ika na information niya manigdi Jimmy Guanzon. Maskulado tayo ni yung ang maskulado tang PSG. Yaon man si Ma'am Kayla Ligasyon sa opisina. Sa transmitter site, pinakahobin kana RPN Family Iriga, Joanner de Villa. Kaya naman ang energetic na white and blue boy talig din. Ay garo white boy lang sinda na pa rin, masindang blue uniform white boy. An ala Colonel Antindog Aldrin Orlando. Sa lawa si DJ Pugi. Yan, si Philip Barasina. Sa mga nakatutok mo niyan sa RPN DCKI, good morning. Sa inda mga transistor radio. Sa Facebook live kan RPN DCKI tuning in and nag-watching. Good morning. Advance Merry Christmas sa Lambang Saro.
Naka-live ba tayo, pare? Paano kaya ito makalabas? At palabasin? Alangan man niya hindi kaputan, ha? Siyempre kakaputan taan, ano po dyan pa di? Mouse ba yan? Ayan. Hawakan natin ang mouse. Ano sa Bicol o Tagalog ang mouse? Kino-kino. Yan. Kaputan ang kino-kino. Ito nga, reglamuas ang live. Yan, o. Di nagluwas mong giraray. Para mabati taman po sa tuyang mga Facebook Live viewers. Sa mga may kumplean nyo po, happy birthday. May have many more birthdays to come. Aga palan kay paring Edda Olieres, always tuning in daw siya. Siring man po. Hello? Nagparakol po kayo sa kuya. Aga daw tapon ang guma. Good morning, man, kay paring Joter Tersinio. Habana Lim sa Bicol Connection. Hi, hello. Ako po si Monica Piriki kan Limasol. Inaanyayahan ko po kayong lahat na makinig or manood sa RPN DCKI. Good morning man kay classmate ni Sprite. Mga tugang, digdi po sa mga LGU na hilingtan na talagang gusto man mapaugmaan mga kakian, mga kamagurangan. Lalo na po na igwaman pa lang kita digdi yun yung nadadalan sa City Park. Ining fountain dancing. Kasoon maabaga, kadakol tao dyan sa City Park. Buhay man po sa mga negosyante, itong mga nagninegosyo yung mga postcard, pagkakan. Kaya lang po narisatan, kaibanan kan mga magurang ninda sa mga aki, mga saradit na aki pare. Nya ko garo nalilingaw kita, nagwa kitang iiwasan po na
Ini po bagang COVID-19. Na kung saan po ining COVID-19 na ini, dahil pa po ini natatapos. Sagkod sa ngunyan, may COVID pa po kita. Kaya dapat gayud ang social distancing, ipautob pa manggiraray. Kan sa tuya pong local government unit, dahil siyempre, dahil may iwasan na yung mga madayo po dyan. Alangan man po, saro-saro untang haputon kung mga bakunado na po. Ay lalo na mga kaakian, dahil pa man po baga pigbabakunahan. Hanggang 12 years old pataas. Ang pinagbabakunahan pa sana po sa mga panahon na ini. Lalo na po, igwang mga LGU na sa indang City Park, Municipal Park, or Plaza, pinagpalibutan ng mga puning kahoy ng mga Christmas light. Nagtatao man po yan ng kagayunan, lalo na kung Banggi. Asin na gusto man po kan mga local officials na mamatian ang espiritu kang Christmas kan mga tao. Marumduman ta na padatungo na, paaboto na an sa tuya pong kagurang na sa tuyang kagtubo. Na maging maugma po ang lambang saro sa satuya. Siri man po, siyempre, maglikay pa man dahil maging kampante. Ano po? Maging sa tuya pong gobernador, nagpapaabot po na Merry Christmas and Happy New Year sa Lambang Saro. Ang Camarines Sur Capitol, nagkaigwa man ng Christmas Village Lighting Ceremony kan Sarong Aldao. Simple po ang mensahe kan Christmas Village na sa probinsya ng Camarines Sur may liwanag, may pag-asa as of posting sa 2 milyon na populasyon kang Camarines Sur. Igwa sa nakitanin active cases na 49. Sabi ni Gubmig sa Wipik last August with 3,000 plus active cases since the pandemic started. Kansarong Aldao po, kanakaaging Disyembre 4, panduang aldaw na nagkapag-rehistro nin 0 case ang probinsya. Alagad sabi po kan gobernador Mix Villaferte, dahil po kita pakakampante, palagos na mag-ingat, practice minimum health standards, mag-social distancing, magsulot ng face mask, mag-disinfect kan na mga kamot, asin magpabakuna. Palagos po kitang magkasararo, magtarabangan, tapuso na po ang COVID-19 pandemic para ang Camarines Sur will build back better. Ayan po Pag nakamtantaan na herd immunity, di kung an 70 to 80% kan mga taga Camarines Sur mabakunahan, totalmenting makakamtanta po ang inaapod na herd immunity. Text message po ni Pading Ed Olieres, good AM sa issue sa pagpasok ng Bicol Light and Power Corporation sa kaso Reco 3. Bako man po ining take over baga, sabi ni Kong El Rey. Bako man ining kumbaga sa
Bako man ini yung take over kan Kasureco 3, kundi masa diri man po sinda ning aplikasyon ning prangkesa para magkaigwaman nin na suway na serbisyo ning kuryente sa Rinconada area. Apot niya digdi, bakit lagi kinukumpara ang EPIC sa Albay na malayo naman sa totoo usapin sa maraming dahilan. Ang pag-take over ng EPIC sa Aleco ay dahil sa laki ng pagkakautang ng Aleco sa kumpanya EPIC na hindi nila nababayaran. Natural na i-take over muna ng EPIC ang pamamalakad upang mabayaran sila, para ito lending company na kapag ang isang nag-utang ay hindi niya nabayaran, ay iyong pinag-collateral ay siya nito kukunin para makabayad ito. Ganun ang nangyari sa EPIC sa Albay. Ayun. Iba man talaga pala ng sitwasyon, ano. Ano kaya, Bicol Light and Power Corporation nabuhay liwat dahil kay Kong El Revilla Fuerte nakapasa sa Kongreso hasta sa nakaabot na po sa Senado sa Committee on Public Utilities and Public Energy na pinamamayon ni Senadora Grace Poe. Mantang ini po, nagkaigwanin na hearing ang committee. And then naman kayo nasundan ng another hearing ta nagpaluwas na po ng desisyon ang senadora na aprobara na ang prangkisa kan Bicolite. Pipirmahan na sana po ini kan mga membros kan konseyo ay kan Senado, lalo na kan Committee on Energy and Public Utilities. Ang Bicolite Power ay nag-apply ng congressional franchise at wala naman pagkakautang sa kanila ang Kasureco 3. Kaya papaano i-take over ng Bicolite Power ang Kasureco 3 na wala naman sila pinasok na kasunduan sa bawat isa, kaya imposible na ang Kasureco 3 matulad ang Kasureco 3 sa EPIC. O yun, malinaw. Kung ma-approve ang franchise sa Congress, magsasarili din sila ng poste, transmitter, etc. empleyado. Para sa akin, pabor po ako sa pagpasok ng Bicolite. Sabi po yan kaning texter ni parang Ed. Dahil sa may composition na paghandaan na lang ito pagdating sa serbisyo. Pagandahan na lang ito pagdating sa serbisyo para may pagpilian ng mga member consumers or consumer. Tulad din iyan sa telcos. May competitions ang Globe, Smart at ngayon may 3 players na ang mga ito. Hindi take over ang Bicolite sa Kasureco 3, bagkus bago player pagdating sa pag-distribute ng kuryente. Thank you sa pagbasa ng text ko. More power, regards to your program. From Ed Ulyeres. Salamat po. Iyo po nga niyan ang sinasabi man ni Congressman El Revilla Fuerte na bako man take over gigibuhon. Kaya maya man po palang dapat pagparaha ditigdi ang mga opisyalis kan Kasureco 3 magin ang mga empleyado. Dahil padagos pa man po girarayan sa indong serbisyo. So pagayo na ning serbisyo na sana, saka pababaan na sana ning monthly bill. Kundi haloy pa man po ini, dahil pa man dapat kita kani magparari tama panganing permado. Dahil tapanahiling kung talagang pinirmahan na po ang committee report and approval kan senadora kan sa mga pag-iba, mga colleagues sa Senado sa Committee on Utilities and Energy.
ni Kong El Rey, si Camarines Sur 2nd District Congressman El Rey Villafuerte nagpahayag na daipo matik over sa manihamento kang kaso Reco 3. Kung maaprobaran ang prangkesa o prangkesya kan o prangkisa franchise kan Bicolite and Power Corporation, imbes mabugtak nin sa diring pribadong kumpanya nin kuryente sa Rinconada District. Ang kongresista kan segundo distrito iyo ang padrino sa Kamara Baha kan House Bill 4437 sa hinahagad na prangkesa kan BLPC asin nakalusot na sa Committee on Public Services sa Senado na pinamamayuhan ni Senadora Grace Poe. Alagad nag-uutang sa kontrobersiya sa kaso Reco 3 sa Rinconada District matapos sa irekomendar na nasa Senado nganing aprobaran. Sa entrevista po kan mga taga-media, tiglinaw kang kongresista na mayong katotohanan ang pag-audit kan manihaminto asin membros konsumidores kan kaso Reco 3 na ma-take over ang Bicolite and Power Corporation mantang nagaatubang nindakulang mga pagkakautang ang kooperatiba. Natoyawan ang kaso Reco 3 ta pina-aprobaran sa ginibong huring Annual General Membership Assembly ang kukolektahon na 20 pesos sa electric bill. Garo ini itong sinasabing kada bulan para magkaigwan ng reserbang pundo o buffer funds na gagamitin in kaso may nangyaring mga kalamidad. Inangat pangani kan legislador ang manihaminto kang kooperatiba sa pamamayo ni Acting General Manager Wilfredo Boxit na iluwas sa publiko ang mga pangaran kang mga may kula daapang pagkakautang. Ang pagkaigwa po daanin saro pang kumpanya ng elektrisidad matatawanan ang miyembros konsumidores na makapili kan marahay na serbisyo asin hababang taripa sa kuryente. Mantang sa iba pang impormasyon, halimang kigub Mix Villafuerte kan Camarines Sur, dinagdeklara niya po ang Disyembre 9 hasta 18 bilang Vaccinations Day sa probinsya. Initanganing dagos na makuha ang herd immunity o 70% kan target population sa Camarines Sur. Nagtalikod pong Biyernes, nag-abot na sa 733,743 na individual. Ang tudukan nin first dose na minarepresentar kan 56% kan target population. Katakod po kayo ni tanganing dagos ng makuha ang kaipuan na populasyon dagos ng pinagdeklara kan gobernadora. Ang pitsa 9 hasta 18 kan bulan na Disyembre bilang Vaccinations Day. Target po kayo ni na matudukan nin na bakuna. Ang maabot sa 574,599 sa bilog na probinsya po nin Camarines Sur. Mga togang 5 minutos makalisman na alas 10 ni Naga. Pwede da pong itaas kan gobyerno ang sendang COVID-19 immunity target poon 70% hasta 100% kan populasyon kan nasyon dahil sa padagos na pagsulpot kan mga COVID-19 variant. Sigon po yan kay Health Undersecretary Leopoldo Vega, Kainat po dang itinakda ang 70% herd immunity target para lang bigyan ng proteksyon ang publiko sa mga tao mula sa severe infection ng original na virus strain o SARS-CoV-2. Sa datos ka National COVID-19 Vaccinations Dashboard, sobra sa 37 milyong katao na ang fully vaccinated hanggang kainipong Disyembre 4. Bunsod naman po dakang banta ka na Omicron na variant sa nasyon. Inikayat muli ni Vega ang publiko na magpabakuna na.
iginiit niya man po na epektibo pa man ginara ang mga bakuna maging sa Omicron na variant dahil sa maiwasan ang malubhang epekto ng COVID-19 at pagpapa-hospital. Mga tugang mahanap po ay lang sabi kami at yan na naman ang ibatang mga impormasyon. Ilawag ko lang na paring siya ng mga taligdi. Mga nagkapirang hanap buhay. Sa itong mga commercial mo dyan sa Christmas greetings, pakilawag mo man tabi, tangarig magpasalamat kita sa mga sponsor ta. Ako po, si Sal Fortuno Jr. Junior, Sal Fortuno Junior, Sal Fortuno Junior, masabi na siya. Nagmana sa ama, nagmana sa ina, namana ang karahayan. Kaya mas makusog, kaya mas maurog ang sa iyang paglingkod. Junior, Sal Fortuno Junior, Sal Fortuno Junior, masabi na siya. Nandito na siya, with the stars tonight. You better watch him shine, cause he'll bring our future right. L-U-I-G-I, Luigi Villafante. Wala rin may matang sa kilid at puso. Nandito na siya, with the stars tonight. L-U-I-G-I, Luigi Villafante. Wala rin may matang sa kilid at puso. Luigi! Ossie, Gessi Mix. Ossie, Gessi Mix. Ossie, Gessi Mix. Sa kongreso siya na nga. Ossie, Gessi Mix. Mix Villaferte. Ossie, Gessi Mix. Mix Villaferte. Ossie, Gessi Mix. Mix Villaferte. Sa kongreso siya na nga. Pagtutuunan niya kayo ng libreng edukasyon profesional sa bawat pamilya at iyon ay magayon. Tatabahuhin niya lahat sa abot ng kanyang energy. Ang maumpisahan niya Rinconada State University, kaya pati ang Plamsur Medical Center dun sa Bula. Pagagandahin at modernisasyon ng kanyang magagawa dahil sa kanya nakilala si WC Kamsur at Karamoan. Pasikatin ang Rinconada ay kanyang pagsisikapan. Trabaho kanyang nililikha, probado na siya sa gawa. Napatunayan na nating tumutulong siya sa madla. Ang kailangan sa kongreso yung tumutulong talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng Rinconada. Ossie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Ossie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Ossie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay pwede. Ossie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Ossie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Ossie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay pwede. Aakayin kayo ni Mix sa magandang kabuhayan at sa kongreso hindi kayo pababayaan. Gagawa siya ng agrihab para sa mga magsasaka dahil ang mga mahihirap ay malapit sa puso niya. At kay Mix sa kongreso itong kanyang priority. Ang distrito magiging lugar ng renewable energy. Sisimulan niya ang wind, solar, pati ang biomass. Murang kuryente para sa lahat at hindi na tataas. May malasakit sa tao, may tunay na prinsipyo. Sa distrito siya'y maglilingkod bilang kaibigan nyo. Kaya piliin natin ang taong subok ng talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng Rinconada. Ossie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Ossie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Ossie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay pwede. Ossie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Ossie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Ossie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay
payaba, mix servisyo, mix bilya, puwerte sa ringkonada. Oh yeah, sa di nakita sa mig tabang, mig payaba, mix servisyo, mix bilya, puwerte. Oh yeah, osi que si mig, mix bilya, puwerte. Osi que si mig, mix bilya, puwerte. Osi que si mig, mix. Pupuntan kahobenan, nagserbi sa barangay, sagkod sa sanggunian, kan sa tuyang bulang banwaan, padako siyang nagtatapang programang pagpapahayan, ngunyan kagawad sa bula, Greg Lopez Pontanal. Mga tugang sa iba, panghanap buhay, yaon man si Paring Cha. Go ahead, Paring Cha. Ang selebrasyon kan Kapaskuhan, simbolo kan pagkamot sa satong paratubos sa interong kinaban. Ang RPN DCKI Iriga nagpapaabot sa interong kristyanong komunidad ninmog mang Pasko kaiba ang pasasalamat kan mga minasunod. Engineer Rene Salazar, Palestina Pili, Camarines Sur, Lucky Best Enterprises, Irigan City, FC Oliver Hardware, care of Franklin Oliver, Pilarca, Poblacion La Purísima Tinamba, Camarines Sur, Lourdes D. Radita, care of Earthly Drops Water Refilling Station, number 108 Guevara Street, San Roque, Iriga City, Dinali Buro, San Roque, Iriga City, Councilor Ross Orolfo, kay Ross Orolfo, Libreng College, Sigurado, Gabos na Kabataan, Edukado, Irigenio Asensado, Bicolandia Aluminum and Glass Supply, care of Mr. and Mrs. Arnel and Helen Tan, Proprietor, Manager, San Miguel, Iriga City, Go & Sons Trading Company, Incorporated, care of Engineer Solomon Monmongo, Proprietor, Manager, Irigan City, Oralios Funeral Homes, care of Mr. and Mrs. Jose M. Oralio and Family, Proprietor, San Isidro, Iriga City, Lux Trading, owned and managed by Engineer Melchor Nacario and Family, San Isidro, Iriga City, J.R. Tatak Grimaldo and Family, Iriga City Councilor, Joe Hardware and Auto Supply, owned and managed by Engineer Michael and Gigi Ngo, Iriga City, Zantoa Nonato Dental Care, care of Dr. Belia Zantoa Nonato and Family, Municipal Councilor, Buhi Camarines Sur, Engineer Philip Maestrado, DPWH, 5th Engineering District, Camarines Sur, Santo Niño, Iriga City, Prime Water, Iriga City Water District, care of Ryan Cubilia, Branch Manager, San Roque, Iriga City, Baao PNP, headed by Police Major Mary Grace Tagtad, Chief of Police, Baao Camarines Sur, Honorable Councilor Roselier Ross Orolfo, Board Member Botchokoy Oliva, and Vice Mayor Rex Oliva, Iriga City, Mayor Jeff Besenio, Baao Camarines Sur, Punong Barangay Bert Balbuena, La Purísima Nabua, Camarines Sur, Honorable Councilor Dante Oliva, Iriga City, former Councilor Piwi Gascon, Iriga City, Honorable Fernando Simbulan and Family, Municipal Mayor Nabua, Camarines Sur, Cap Verde Medical Assistance Headquarters, care of Joriel Kaayaw, Irigan City, New Tanchuling Villanueva Hospital, owned and managed by Dr. Ray Tanchuling and Dr. Corazon Villanueva, Iriga City, sa Saindupo Gabos, maugmang Pasko asin manigong bagong taon. Ipagdiwang araw ng may kapal upang manatili sa atin ang kapalaran at mabuhay na lagi sa An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. At Sugar number 11, the Kaiju, Kai Soto. Kai Soto, bagong basketball star. Sa sipag at tiyaga at sa tulong ng sustansya rap ng Star Margarine, mas abot ni Kai ang pangarap niya. Kai goes for the shot. Slam!
Puno ng power nutrients na tulong pampatangkad, pampasigla at pampalakas kasabay ng proper diet at exercise. Sa Star Margarine, mas abot ko ang pangarap ko. Maugmang Pasko. Mawot ko na magbalik na sa normal ang panahunta. Asinsado sa kaambundang bagong taon. Ako po si Kagawad Edsel S. de Maywat, nagsasabing pirmi sa nakitang mag-arang sa mahal na kagurangnan. Tani na magparalang kag, tadi na si Itzel di maiwat, ubang tanang inuulat, analang urot akong kagawad, tawo na mabuutin, sa Diyos pirming nakarerem, lang daling rapuon, taong matinabang di magsisileng. Bagong taon pwede mong rapuon, dawa turog pwede mong gisingin. Para sa kapwa handang ibuhon tumabang, di magsisileng. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Ako po si Dexter Sabilala, kang Barangay Borabod, Libon Albay. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Pulita natabangan akong magka-training sa saindang programa under TESDA in situ Heavy Equipment Operation. Salamat po Congressman Saldico and Congressman Pido Galbin. Diyos mabalus, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Si Jeff Besenyo, bayaba niya ang baaw. Si Jeff, siya ang magpapadagos, tultol na paggobyerno. Oh, si Jeff Besenyo, dawa na sa kudngunyan, masakit ang panahon. Perming yaon Jeff Besenyo, maalalay sa to. Servisyo na probado, perminti na tao. Pagpadangat ka sa baaw, talagang totoo. Ako po, si Sal Fortuno Jr. Junior, Sal Fortuno Junior, Sal Fortuno Junior, masilbin siya. Nagmana sa ama, nagmana sa ina, namana ang karahayan. Kaya mas makusog, kaya mas maurog ang sa iyang paglingkod. Junior, Sal Fortuno Junior, Sal Fortuno Junior, masilbin siya. Pamayo kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Siyaan mayor ta, migay ibas ko, ibas ko, ibas ko, ibas ko. Ibigay ibas ko, dagos ang progreso, asin ang pag-asenso, kita sigurado. Inunoy ibas ko, maray na konseho, tutol na liderato, dalan sa pag-asenso. Inunoy ibas ko, sinlag na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso. Ngayon migay ibas ko, tulaan nag-asenso, sa tuyang ipadagos, maray na liderato. Sinunoy ibas ko, bilang sa tung vice mayor, ang sa tuyang konseho, ang irarani sa tao. Migay ibas ko, ang sa tung mayor, nonoy ibas ko sa tuyang vice mayor. At center, number 11, the Kaiju, Kai Soto. Kai Soto, bagong basketball star. Sa sipag at tiyaga at sa tulong ng sustansyarap ng Star Margarine, mas abot ni Kai ang pangarap niya. Kai goes for the shot, slam dunk.
Puno ng power nutrients na tulong pampatangkad, pampasigla at pampalakas kasabay ng proper diet at exercise. Sa Star Margarine, mas abot ko ang pangarap ko. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Namamasko, suot ang mask ko, nakasanitize na ang kamay. I-minimize ang usapan, maaliwalas ang pagdarausan ng handaan. Kahit tayo lang, tuloy ang saya, makikita sa mga mata. Salamat sa pag-iingat, ang lahat magpabakuna na. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Kamhin ang diwa ng pagdiriwang, biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas. Bakunado man, bawal gumamit ng torotot. Mas malakas ang pananabik sa isa't isa, ngunit walang magpapaputok. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng pagdiriwang, biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Mga tugang sa mga Facebook Live viewers mi, palayogang kuman, paabutan ng good morning. Mga nakatune in, si Irmana nga Melanie Mendoza ng Limassol, Cyprus, good morning. Ki Rosita Rumbaoneri, ki Irmanang Monica Pirique, ki paring Joter Tercinio, si Jimmy Gonzon, nag-watching din, thank you. Salamat sa Endo, si Ma'am Norma Advincula, si Sir Sar Tihada, also watching, thank you. Asin sa gabos pa pong mga naka-tune in sa tuya pong programa, good morning. And sana pirmi pong nasa Marina may yung kailangan. Mga tugang nasa sa 10 Bicolano na po ang bakunado. Ini po ang pinahayag kan DOH Bicol for Health Development base sa naipon na datos. Kaya ito pong Sabado sa nagpapadagos na vaccination rollout sa Bilog na Rion. Sigon sa DOH Bicol sa panginot po ni OIC Regional Director Dr. Paula Sindyongko, uminabot na sa 2.5 milyong Bicolano ang nabakunahan o naka-receive ng first dose at fully vaccinated na po. Kumakatawan ito sa 58% sa 4.3 milyong target na populations na kailangang mabakunahan upang maabot ang 70% para magkaroon ng herd immunity ang buong riyon.
May pinakamataas na porsyento ng nabakunahan matapos ang 3 araw na National Vaccinations Days at sa nagpapatuloy na vaccinations rollout ay ang lalawigan ng Catanduanes na may 150,407 katao o 78% sa target. Kapwa pumapangalawa ang Albay na may 616,110 bakunado at Sorsogon may 371,330 na, parehong nasa 62% sa kanilang target. Pangatlo po ang Camarines Sur na may 859,837 na bagamat may pinakamalaking bilang ng tao na nabakunahan pero uminabot pa lang ito sa 59% sa target populations. Mahiwas po kayang Camarines Sur sa buong Bicol, at mas marami ang populasyon natin dito. Pareho namang wala pa sa kalahati ng kanilang target ang Camarines Norte na may 212,563 o 48%. At ang Masbate na may 310,126 na nasa 46% pa lang. Darugabos naman po baga, 90% labi na ang gustong magpabarakuna, nagpapabarakuna. Diit-diit na lang po ang nabo pang magpabarakuna. Mga tugang, ribo-ribo na po ang mga estudyante sa nasyon ang nakatalaan naman na magbaralik eskwela ngunya na aldaw na Lunes. Tangarig magbali sa pilot phase kan limitadong face-to-face classes na isinasa Gibo kan Department of Education sa nasyon. Sigon kay Wilfredo Cabral, Officer in Charge Office for the Undersecretary of Human Resources ng DepEd. Saro ang Metro Manila sa mga riyon na pinakahuring nagsagibo ng face-to-face classes dahil kabababa pa lamang ng Alert Level 2 sa riyon kahit itong Nobyembre. Siniguro man ni Cabral na ang gabos ng eskwelahan na kalahok sa face-to-face classes ay dumaan sa masusing paghahanda upang matiyak ang kaligtasan ng mga estudyante at mga guro laban sa COVID-19. Ang mga mag-aaral naman po na hindi kasali sa pilot run ay nagpapatuloy ng kanilang pag-aaral sa kanilang mga tahanan sa pamamagitan ng distance learning. Ngunyan po sa banta man na inikan na Omicron variant, nagtitiner na kahanda po ang health system sa nasyon sakali man na maglangkaw muli ang mga naitatalang kasong COVID-19. Lalo na kung sana hindi naman makapasok ang Omicron variant sa Pilipinas. Sa harap ng banta nito ayon sa DOH. Sinabi po ni DOH Undersecretary and Treatment Czar Leopoldo Vega na alam ng pamahalaan ang gagawin kung magkakaroon man ng mas nakakahawang Omicron variant sa Pilipinas. Kahapon po sinabi ng mga health officials na wala pa ring naitatalang Omicron variant sa bansa. Sinabi ni Vega na sa ngayon ay pinag-aaralan pa ng mga eksperto ang characteristics ng bagong COVID-19 variant na ito na unang natuklasan sa South Africa. Pero sa kabila nito, ang healthcare utilization rate naman sa bansa ay nanatili pang nasa low risk category. Sa budget man po kan nasyon, uminabot na sa 300 bilyones pesos ang nailigtas ni Partido Reforma Chairman at Standard Bearer Panfilo Ping Lacson dahil sa kanyang maigpit na pagbabantay sa pambansang budget bilang bahagi ng kanyang tungkulin at malinis na serbisyo sa Senado. Sigon po sa Vaticanong Legislador, sa iyang 18 years sa Senado, taon-taon niya man pong binubusisi ang budget. Kaya man na bilyon-bilyon ang nasagip sa kaban ng bayan. Dahil po dito, naging target umano ni Lacson ng maraming politikoan niya. Marami nga ang nagagalit sa iya. Yung mga kaibanan na mga congressman, mga senador, sa paliwanag po ni Lacson, sobrang higpit lahat kini-question. Sa bagay, tama man po yan.
Sigon po kilakson na kahit mas sigon po kilakson, pera natin yon. Pera ninyo, pera nating lahat, bakit hindi natin babantayan? Sinabi ni Lacson na kahit maayos ang naipasa nilang budget sa Senado, ay hindi naman ito na ipapatupad o na ipatutupad at nakakaabot sa mga Pilipino dahil sa kasabihan or kasibaan ng mga nag-implementa, kaya naman maigpit siyang nagbabantay sa mga nangungutong o tiwali sa gobyerno. Mga tugang, ang sarong 42 anyos na lalaki dyan sa Bao, Camarines Sur ang pinag-arestar for medyo kan 18 counts of rape and 4 counts of act of lasciviousness. Susog po sa report kan police. Personnel of Bao Municipal Police Station served the warrant of arrest coming from the RTC Iriga City to the suspect who declined to issue statement. Ang suspect kinokonsiderar na number 1 regional most wanted person of the Philippine National Police in Bicol Region. Sa iba pang impormasyon mga tugang, kalabuso po ang magpinsan na daraga matapos maarestong masamsam ka na sa 1 milyong halaga ng shabu sa buy-bust operation ng mga pulis sa barangay Kalawag sa lungsod naman ng Naga. Ito po yung nangyari kamakalawa ng umaga. Kinilala ang mga naarestong suspect na si Rona Giroy Balcueca, 29 years old, na kabilang sa database ng mga illegal drug suspect. Residente ng Amarillo Street, Clopa, at si Jacqueline Palacios Giroy, 29 years old, ng Artamisa Street, Clopa. Kan sinabit ng lungsod. Sa ulat po ni PRO5 Regional Director Brigadier General Jonel Estomo, sa tulong ng mga ahente ng Philippine Drug Enforcement Agency Region 5, dakong alas 5:45 ng umaga ay ikinasa ng mga tauhan ng Naga City Police Office ang buy-bust laban sa dalawang dalaga. Nang iabot ni Balcueca sa pusher buyer ang biniling isang malaking plastic sachet ng shabu na nagkakahalaga ng 75,000 pesos, ay agad silang inaresto. Nang kapkapan, nakuhanan pa ang mga suspek ng isang pakete na may lamang shabu na tumitimbang ng 125 gramo na may street value na 850,020 pesos. Sa kabuuan po, uminabot na sa 1,020,000 ng droga ang nakupiska sa dalawa.
mga lechoners po, good morning, good morning. Nagniningning ang paligid ng Kaugma Ground sa Capitol Complex Pili, Camarines Sur sa pagbubukas ng Christmas Village kagabi na inabangan naman ng marami. Si Tio Buboy isinama ang buong pamilya para makita ang ganda ng mga dekorasyon. Magayon pong maray. Tamang-tama po nadarami si Samuy ang mga apo. Nahiling talaga ninda. Magayon. Magayon siya, may malilibangan ng mga aki. Pwede magparapasyar. Kompleto rin sa pagbubukas ng Christmas Village ang mag-amang Villaferte. Liwanag ang tema ngayon ng Pasko sa Kaugma. Sa gitna ng pandemya, dapat magbigay tayo ng pag-asa, kaliwanagan. Yan po ang simbolo ng Christmas Village na maski nasa pandemya, hindi naman dapat magsaya pa rin ng tao at magkaroon ng pag-asa. Family is here, friends are here, and the most important things of life are here. Buo rin ang pamilya ni Governor Mix dahil kasama niya ang may bahay na si 2017 Miss Universe Philippines Rachel Peters. Una ng regalo ng Pasko ang anak nilang si Baby Kaya Rose na bininyagan kahapon. Amazing! Motherhood is super, super tiring, pero kami ni Mix, we feel like our life is complete. It's worth all of the sleepless nights. With the lighting of Pasko sa Kapitolyo, we wanna give out a message na dito sa Kamsur may pag-asa. Basta nagkakaisa, nagtutulungan, may liwanag. Basta't sunod pa rin ang minimum health protocol gaya ng tamang pagsusot ng face mask. Bukas ang Christmas Village dito sa Kaugma Grounds para sa lahat. May Maano, Kamsur News. Yan po bukas ang Christmas Village sa Capitol Complex sa Pili Bukas po sa Lambang Saro, welcome po ang Lambang Saro, maging taga Camarines Sur, luwas kang probinsya, welcome kamo, sabi po ni Gob Mix and Kong Elre and Luigi Villaferte. Feel the spirit of Christmas. Maski na sa pandemya po kita, dapat mamatian man, giraray kan mga tao ang spirit of Christmas, may liwanag asin pag-asa basta kita po nagkakasararo. Let us continue to have faith in our Lord God that all of this will come to pass, and we look forward to brighter days ahead where we can all be one in rebuilding our family, our province, and our country. Servisyong Kapuerte, Villafuerte. Merry Christmas to everyone. Sabi po kan Villafuerte family. Ano po mga tugang, madali na kaya po baga ang Christmas, Kaya out paman lugod na maging maugma ang Lambang Saro. Maski sa mga pamilya, dapat maging maugma po ang Lambang pamilya. And sana dahil kita magkaigwa po ng ano pa man nagkahilangan. Ang importante po, mga di kita sa kagurang na napadagos kitang tawanan nin maray na salud. Tawanan po kita nin maray na edukasyon, pagbuhay, livelihood, matang kita ng trabaho sa pag-abot kan 2022, mag-eskwela ang mga aki, siring man po, permi kitang healthy. Importante daw, mayo kitang gayong masustansyang kinakakan, basta healthy po kita. Pwede ba yon?
kahit walang sustansyang gaano, magiging healthy pa rin tayo. Kahit hindi masasarap ang ulam basta may kanin ka sa tiyan at tubig na malinis na inumin, ay survive tayo niyan. At malay niyo po, pag naging professional na po kayo sa tulong ng ating pamahalaan, lambang pamilya, igwang professional, so makakatabang naman po sa mga magulang asin sa mga masunod pang mga kaakian. Tatay ko po, si Basilio Roderno, nagkaroon po siya ng kidney stone. Nahirapan na po siyang umihi, inilalagnat. Kaya tapos nung pagpa-check up po namin, sabi ng doktor, kailangan po agad matanggal po yung ito. Kulang po yung pangbayad namin, kaya naisipan po namin lumapit dito sa Cavite Medical Assistance. Bali po, nakakakuha po kami ng 20,000 sa Cavite. Sobrang laking tulong po ng binigay po sa aming financial assistance ng Cavite. Maraming salamat po kay Governor Migs Villaperte at kay Congressman El Rey Villaperte at sa lahat po ng staff na bumubuo ng Cavite Medical Assistance Program. Sana po pagpatuloy niyo pa po yung pagtulong, lalo na po sa mga tulad naming mahihirap. Mga tugang, padagos-dagos pang pagtabang kang Cavite Medical Assistance, magayon na programa po ini kan Kapitulyo Provincial, sa pahinginot ni Gubmig sa Villaperte. Magandigdi po sa ringkunada, igwa kitang opisina ang Cavite Medical Assistance headquarters yan po yan sa Iriga. So mga gustong magagad tabang, mayong duwa-duwa po, magdulo ka mo. Tan Cavite staff dahil managuunga ako nagbuto dahil. Ano po pirmi, gurano asin pira, ang hagado nindong tabang. Yan ang mauraga na pa rin. O kaya, sige na po, dulok na ka mo. Ay, good morning man kay Vice Aspirant Vice Governor Sal Fortuno Jr. Namana niya po ang kabuutan, karahayan buot, pagtabang na mga magurang. Congresswoman Jo Sal Fortuno and Congresswoman Jo Sal Fortuno and former Congressman Sal Fortuno Jr. Kaya si mga gusto ngayang magdulok ng tabang ki incoming Vice Governor Sal Fortuno Jr., magdulok na po kamo sa iya. Okay? Okay, good morning man po sa iba pang mga nag-watching kay Sar Tihada. Good morning po. Kay Ma'am Jenny Jiminay Prestado Bongay Salva. Good morning po. Kay Tonet Baldo, hello po, happy Monday and advance Merry Christmas to all. Thank you so much po and Merry Christmas man po sa Endo. And si Siram Jason Buebos also watching, good morning. And sa gabos-gabos na nag-watching, na dahil ko na nasaro-saro pa sa inyong mga komento, message sa lawag kang programa, palayugan ko na lang po ka morning, good morning. And mapa sa tuya, malagod ang biyaya asin bendisyon kan sa tuya pong kagurangnan. Everyday. Sana dahil kita niya pabayaan. Nailigtas sa ano pa man pong mga aksidente, kamatian, kailangan, problema. Gabos sana matawan ng solusyon. Kita digdi sa ibabaw kang kinaban, minsan lang mabuhay, minsan man na kung anon an sa tuyang buhay kan sa tuyang kagurangnan. Alagad, sana po, di kita mawaraning pag-asa na mabuhay sa ibabaw kang kinaban, matuninong, asin mayong ano pa man na inagrangay sa buhay. Ang pagkakan, nakuko ako anas na yung padi. Basta tatao ka magbayad ng utang, pwede ka makapag-utang-utang. Tapos makapaghagad-hagad ng mga makakaon sa mga palibot, o di ba? Yan ang importante po na basta tatao ka lang po makikapwa. Kung masakri ka man, mayong matabang sa imo.
Ang importante po itong maging ano lang po kita, maray makikapwa. Dangan na sa ibata pang mga impormasyon mga tugang, igwada pong barita na pinatawan po nin 10 taon pagkakapreso kan Sandigan Bayan si dating Tourism Secretary Joseph Felix Marie Ace Durano, asin 5 iba pang dating opisyal kan DOT dahil sa kasong graft. Bunsod ng umano'y maanumaliyang 2.7 million peso wall calendar project ka nakaaging 2008. Sa 57 pahay ng desisyon na iniluwas ka na nakaaging Nobyembre 26, hinatulan pong guilty beyond reasonable doubt kan Sandigan na Bayan 7th Division si Durano dahil sa paglabag sa Section 3 kan Republic Act 3019 o ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Kasama rin sa mga hinatulan sina dating DOT Undersecretary at Bids and Awards Committee Chairman Oscar Palabyab at mga dating miyembro ng BAC na sina Grace Yoro, Eduardo Jackie Jr., Evelyn Cajigal at Adriana Flor. Sila ay sinintensya ng 6 hanggang 10 taon ng pagkakakulong na may kasamang parusang perpetual disqualification sa paghawak po ng anumang public office. Nagugat ang hatol sa kasong isinampa ng Office of the Ombudsman noong 2019 matapos na igawad mo umano ng mga naturang opisyal ang 2.7 milyong kontrata sa PDP Digital Incorporated para sa conceptualizations at development ng back-to-back wall calendar na may kaugnayan sa kampanya ng DOT sa pagtataguyod ng turismo nang hindi dumaraan sa public bidding na nakasaad sa Republic Act 9184 o the Government Procurement Reform Act. Sinabi ng Ombudsman na hindi rin nagsasagawa ang BAC ng isang survey sa industriya upang matukoy ang pinakarapat-dapat na kontratista para sa proyekto at upang bigyang katwiran ang hindi pagdaraos ng public bidding. Importante po kaya sa gobyerno po ang tamang proseso. Dapat minaagi po talaga sa public bidding yan or kambas bago po magpaluwas ng kwarta ang sa tuya pong gobyerno. Dapat turol-tulan na transaksyon sa gobyerno. Ang kwarta kang gobyerno, buwis po yung kan taong bayan. Kaya dapat napapapunta po ang kwarta kang gobyerno sa tamang proyekto asin sa mga tao. Takong dai, kawawa tayong bayan. Mapasiram-siram sana ng ibang mga yan po sa gobyerno. Pangit po yan. May mga stranded pala ng mga Pilipino ngunyan sa Africa and Europe. Sa impormasyon po, nasa 100 Pilipino ang kasalukuyang stranded sa Africa at Europe matapos ilagay ng gobyerno sa red list ang mga nasabing lugar dahil sa banta ng Omicron or Omicron variant ng COVID-19. Ayon po kay Foreign Affairs Undersecretary Sara Lou Arriola, 49 Filipinos ang stranded sa Africa samantalang 50 Filipino sa Europe kung saan kabilang na sa red list ang Austria, Czech Republic, Hungary, the Netherlands, Switzerland, Belgium at Italy hanggang Disyembre 15. Nasa red list din ang South Africa, Botswana, Namibia, Zimbabwe, asin iba pa. Mozambique na kabilang sa mga bansa na nakitaan po ng Omicron variant. Sinabi po ni Ariola na nag-oorganisa
ang gobyerno ng repatriation flights sa Europa sa Disyembre 10 hanggang 13. Inamin ni Auriala na nahihirapan ng gobyerno na mag-organisa ng biyahe sa South Africa kung saan unang nakita ang Omicron. O narito po ipinaliwanag ng Bureau of Immigration spokesperson Dan Sandoval nitong Sabado na sa pamamagitan lamang ng repatriation flights makauwi sa Pilipinas ang mga Pinoy na nasa 14 na bansa na nasa travel ban. Sinabi niya na karamihan sa naapektuhang Filipino travelers ay pawang overseas workers na papauwi na sana po sa bansa. Kailangan lamang anya na makipag-ugnayan sa Philippine Embassy o Consulate na pinakamalapit sa kanila para matulungan sila sa repatriation flights makapag-book ng special flight pabalik. Ayan, ano po? Bueno, mga tugang, sa ibata pa pong mga impormasyon, ilaw tadang na ini pang ibang mga hanap buhay tanong. Madali unsa nang maray mga tugang ang oras. Aber daw, ini man pong ki Luigi Villaperte, ilang tama daw, ilaog tama daw ang sa iyang mensahe. Ka naman, Madel, taning ng iriga. O, ka naman, Madel, taning ng iriga. Hain na si hospital. Hain na. Nagpa-billboard nagpapagibo ng hospital. Huwag ka mo matubod dyan. Walang hospital, multi-purpose building, Ferris wheel ang gigibuhon ni Madel Alpenor. Sa Lakman yan. Nagpatindog po kami ng Kafuerte Assistance Center para sa Iriga, para sa Rinconada. Opa, kita ma! Mayong pili, matugang. Kaipuhan na po, death certificate, bayaran sa puninarya, automatic 5,000 pesos. Upak man dyan. Hapot ko, magrani kayo kay Madel. Swerte pa kayo kung magtao na siya ng 10 piso. Sa Lakman yan. Gusto ninda na hanapan ko man sinda ning hospital. Kasi siguro ang intention ninda, pa-function na ninda na hospital ninda ngunyan. Which is 8 years in the making. So kung ma-function siyang December or January next year, that's 9 years in the making. So 2013 pa yan, magkairiba pa kami. Nandito po tayo sa Camarines Sur Medical Center, isa po sa higher level than level 3. And pag level 3, baka na inya alam, pag level 3, mga 400 ang personnel mo. Pag 400 ang personnel mo, baka na ina magkasya ang personnel seating mo. So pag-adalan man muna ninda. So sa insindama ako ang pagsweldo kay itong mga personnel, sa insindama ako magsobra ka na ng personnel seating. Sabi niya 20% development fund, more than half of that, pambayad kay utang. So, sinasabi niya na 500 million ang development fund ninda, more than half of that, pambayad ka mga utang ninda. So, kung pambayad ka mga utang ninda, ano nga ang i-divide na para pang subsidize kang gastos kang Medicare hospital niya? So, sa income ako, kang pang subsidize mo kang hospital. Kung gabos na lang na sintabo kang probinsya, pinambabayad ka ng utang. Kasi, ang utang ninda mo niyan, ang pagkakaaram ko, 4.6 billion. So, kung yan ang utang ninda, tapos pambayad ang development fund ninda ang utang ninda, so ano na ang gagastusin ninda pang subsidize ng hospital? At paano si Governor Chis Escudero nagibuhan ng gabos na munisipyo, linaagan niya ng Medicare Hospital, igwa pa nga ni Duman District Hospital. So, paano si Governor at Congressman, giniribo ninda ang effort ninda in just 3 years. Uri na po kita. Mga tugang, sa issue po kan public hospital, maswerte kita sa Rinconada ta si Governor Mix Villaperte, pig priority
na mabugtakan ni na Camarines Sur Medical Center and Banasibula. Nangunya nagagamit na isolation na facility treatment kan mga nagpa-positive sa COVID-19. Tindog na po ang building, kompleto na po sa mga hospital equipment, nag-purchase na po ng more than 500 million na mga equipment, hospital equipment ang probinsya. Igwa dyan si bagong CT scan, may mga equipment para po sa dialysis sa mga may hilang sa kidney. Tapos po, nagagastos ang probinsya para po marahayan itong mga nag-positive sa COVID-19. Nagagamit po, and piki-question man po ni Luigi and El Rey and Migs, kung tano po taday po nagkaigwanin public hospital ang sa tuyang iriga, samantalang magagamit kinta na kan mga constituencies ta sa panahon na inining COVID-19 pandemic. Pero lagad po, sabi po baga kay ito ni Mayor Madel, no return of investment kung maglaag po ng public hospital. As in, ininot na po niya ang amusement park para itong income kan amusement park makapag-sustainer sa sarong public hospital. Sa tabang man po daan ni Senadora Leila de Lima, igwa naman na po na garo building po dyan, pero bako pa pong hospital ang pinag-tutugdok na edipisyo. So, salamat kan sa inyo pagkantabay. Sa lado technical, si Paring Cha Binaobra. And sa information, si Jimmy Guanzon, si Ma'am Kayla Legasyon sa opisina, si Joanna de Villas sa transmitter, and Aldrin Orlanda. Salamat kan sa inyong pagantaba. Stand by sa masunod pong programa sa mga Facebook Live viewers. Thank you so much.